Welcome to my cooking style, Bicol Express recipe. Una, pakuloy natin yung baboy ng about 30 minutes, 10 minuto. Ito po yung mga ingredients na gagawin natin sa pagluto ng Bicol Express. Meron tayong sibuyas, bawang, bell pepper, sili, bagoong, brown black pepper o paminta, coconut milk, 1 glass of water, isang baso ng tubig. Gagamitin tayo ng mantika at dahon ng laurel, or bay leaves. Yan po ang mga ingredients na gagamitin natin sa pagluto ng Bicol Express. Ayan, magpainit po tayo ng sa kawali ng mantika. Yan po, nilagay na po natin yung mantika sa kawali. Hintayin lang po natin itong minute, ng ilang minuto. This is my cooking style. Yan po, mainit na po yung kawali. Ilalagay na po natin bawang. Ilalagay na po natin maputi. Katapos ito, ilalagay na po natin yung sibuyas. Kailangan natin lumambot yung sibuyas at magisa ng maayos. Saka natin sunod yung iba pang rekado. Ngayon, ilagay natin yung baboy. Saludo natin yung baboy. Yan. Malambot na po yung baboy. Pinakulong ko na po yan kanina. Para po mas soft and tender juicy yung baboy. At matanggal yung mga retsebo. Pinakulong ko na po siya about mga 30 minutes. Haluin lang po. Yan, add natin yung isang basong tubig at pakuluin po natin to ng ilang minuto pa para mas lumambot na po yung baboy. Yan po. Yan po, kumukulo na po ang ating pork at i-add na po natin ang coconut milk sa ating Bicol Express. Yan. At pakuluan natin ito ng ilang pang minuto para mas lalong lumambot ang ating baboy.
Yan po, kumukulo na po ang ating Bicol Express. Ngayon, ilalagay na po natin ang susunod na rekado. Yan po, ilagay na natin yung bagoong sa ating Bicol Express. And then, haluin natin ito. Wow, sarap. Yan po. Pakuloyin natin ito ng ilang minuto. Ilagay na natin yung bell pepper, green bell pepper, sunod na natin yung ating maanghang, ang ating siling labuyo or siling haba, pampasarap, pampanghang ng ating Bicol Express. Sunod natin yung ating bay leaves o dahon ng laurel sa ating Bicol Express. Yan. At ang paminta. Yan, mas madaming paminta, mas masarap. Pakulang natin ito ng ilang pang minuto. At luto na ang ating Bicol Express. Yan po. Yun. Kulong-kulo na. Malambot na yung mga baboy. Ito na po ang ating Bicol Express. Sarap. Thank you for watching my cooking style. Salamat po sa panonood. I hope you enjoy my cooking style. If you like this video, don't forget to like, share, and subscribe.